Mga relegespita, ako nagpamatol. Mga kabayong at pakaawag at isabot. Naluog na hindi, nalasog na dahon. Ang ilong at bukid para sa sapagat. Sa dami, sa lang ang pakitaan. Sa katawan, sa katibayan. Istorya sa narisan, tapos marunong. Dapat natin na ito sa dami susunod. Aking pagkabo na, parwang yagawa yun. Sa dami, sa nagsusunod, pagod sa mundo. Ang